Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below. And you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube. Let's keep talking. This is perhaps one of our most difficult conversation that is about to happen dito po sa The Boy Abunda Talk channel. You will find out why, pero hindi ko na po patatagalin pa. Please welcome my friend, LJ Reyes. Hi, Tito Boy. Nice to see you again, kahit online lang. I missed you. It's been a long time since we saw each other. Mga ilang taon? And I'm very happy to be here. Tito Tagal. Boy, kasama yung pandemic. Oo. Siguro may 4 years din tayo hindi po nagkita. 4-5 years. Opo. Pero hindi pa rin nagbabago. Maganda nga kasalukuyan, mga kaibigan, si LJ ay nasa New York City. Anong oras ngayon dyan? Tanghali, Tito Boy. Lunchtime. Samantala dito sa Pilipinas ay 11:59. 12 o'clock midnight. Ang mga bata, kumusta? Kasama mo dyan? Okay naman po, Tito Boy. Yes, kasama ko po si Aki at si Summer. Si Summer po, still adjusting with the times. Si Aki, mas sanay siya na nag-adjust siya paminsan-minsan ng oras whenever we visit here. So, ayun, okay naman po, but they're very happy. Ang pinakamasaya po talaga ay ang nanay ko that we are finally here. At nakita niya yung mga apo niya. Meron pa po ako isang pamangkin dito, so talagang happy yung mga bata. Kailan pa kayo dyan sa New York? Actually, dito boy, last Wednesday lang. So, before August Today, ended. dito sa Pilipinas, Yes. today is what? Tuesday. Samantala sa New York is it Monday? It's Monday pa lang po. Tito Boy, Monday pa lamang. So you've been there for just a couple of days. LJ, gaano nakatagal ang mami dyan sa New York? Matagal na? Tagal na po, 2001. So, nasa 20 years na rin po, Tito Boy. Mom has a restaurant in New York. Yes. Meron pong maliit na cafe bar ang family ko dito. It's run by my sister and my mom and the husband of my sister. So, yun po yung munting negosyo nila dito. Pero meron din po silang day job kasi po mga workaholic po talaga yung pamilya ko. At it runs po yata in the blood. So day job, meaning aside from the cafe, may trabaho din ng sister mo, ang mom. Opo, meron po. Yung sister ko works for the building of MTA, yung train, yung subway po. And then my mom works for a cleaning company. Sila yung nag-clean, sila yung nag-manage ng mga buildings in New York. Yeah. Sa Amerika kasi, napaka-ordinaryo yung konsepto na yun, that you have a business and then you have a job, right? Opo, Tito Boy. At saka po si Mama kasi talaga parang feeling ko po ever since dahil nga she raised us by herself. So, talagang nasanay siya, talagang busy siya, marami siyang ginagawa, parang non-stop po talaga siya. So, ngayon, hoping po ako na nandito yung mga bata, mas medyo mag-slow down po siya ng kaunti para maka-enjoy naman siya. I was surprised. I've been talking about surprises. On your way to the airport, nakakatawa to LJ, when I was thinking about it, sabi ko, actually, when you sent me a text message, alam niyo po, nakapag-return call ako kay LJ, she was on her way to the airport because you were leaving for New York that day. Opo, Tito Naalala Boy. mo? After Yes, 4 or po. 5 years, of course, I was happy to get a text message from you, but I had, alam mo yun yung kaba ng konti sa puso na, is she okay? Yun ang aking katanungan. So, when you sent me the text message, what were you thinking? Tito Boy, honestly, I needed somebody to talk to who I can trust. Alam naman po natin sa business natin, it's really hard to find people you can trust. Talaga. And gusto kong humingi ng advice from you on how I should deal with things that I am currently experiencing. So, yun po, parang kumbaga, syempre I look up to you, Tito Boy, and alam ko na mabibigyan mo ko ng sound advice. That's why parang sabi ko, parang kailangan ko makausap si Tito Boy. And I'm happy that you called me, Tito Boy. Sobrang thank you. Thank you. I was surprised. Sabi ko, nasan ka, LJ? I'm on my way to the airport, Tito Boy.
Kung talaga ngayon kung araw ka nang aalis. Okay. Sabi ko nga sa'yo when we spoke to each other, nabasa ko sa social media, but I didn't know much about what happened and what was happening. Hindi ako masyadong conversant, ika nga, doon sa mga kaganapan sa iyong buhay. Konting ideya lamang. When did you decide that you wanted to break your silence? Tito Boy, I think you know very well na I don't really talk about my personal life as much as I can. I separate work and my private life. Can I say something, LJ, before you continue? Kaya nga ang tanong ko, ang hinuhugutan ko dun sa tanong na yon, sa tagal nating magkakilala, at your name has been, I don't want to use the word drag, but you've been involved, whether wittingly or unwittingly, in some controversies. But you never called me, you never sent me a text message because you wanted to talk. Because I was surprised when we finally talked to each other and you were leaning towards breaking your silence. Sabi ko, this must be important for LJ to even think about it dahil sa pagkakakilala ko sa'yo, never, never in all the years that I've known you, did you even attempt or try to talk about anything that was private in your life. That's where I was coming from. Sabi ko, wow, ito ang pinagdadaanan siguro ni LJ. Anyway, go ahead. Kung ako lang kasi, Tito Boy, if ako lang yung involved, I could have kept my silence. Kaya kong manahimik. But lagi ko sinasabi, first and foremost, I am a mother of 2 beautiful kids. And kapag sila na yung apektado, I think kahit sinong nanay, Tito Boy, will step up and defend yung mga anak nila at yung pamilya niya. So am I right to say na ang dahilan kung bakit tayo nag-uusap ngayong gabi ay involved ng yung mga anak? This is the reason why you're breaking your silence at paano sila naapektuhan. Of course, mga kaibigan, ang pinag-uusapan namin ni LJ ay ang paghihiwalay ni LJ at saka ni Paulo Contis. So you're breaking your silence because you want to defend your children. Paliwanag mo yan, LJ. Tito Boy, kasi yung sa totoo lang, ayoko naman po talagang magsalita. But syempre, there are stories out there na medyo twisted na po yung facts. And ayoko pong umabot sa puntong parang pinabayaan ko lang na nasa public is hindi totoo. Especially, we live in a time na very open na ang information. Alam mo, easily accessed. And si Aki, 11 na po siya. Exposed na siya sa classmates, sa ibang tao. And I just want to put an end or a period, kumbaga malagyan ng tuldok, yung mga hindi ko po alam kung paano ko sasabihin kung tulungan kita, po LJ. May mga bagay na nais mo iklaro. Ayaw mo na because of the access, halimbawa, the kids to, lalo na si Aki, sa internet, sa social media, ayaw mo na may mabasa o malaman si Aki na hindi accurate. Is that what you're trying to say? Yes, Tito Boy. And kahit pa paano po, gusto ko, sa totoo lang, Tito Boy, we left because I felt like I really need to get me, myself, and my kids out of the situation physically para kahit pa paano po matulungan din kami emotionally and mentally to recover and rebuild as a small family, Tito Boy. Okay. No, I wanted to ask you because para klaro itong kwentuhan natin. So you are confirming na naghiwalay na kayo ni Paulo? Yes, Tito Boy. Okay. How difficult was that? Yung paghihiwalay na yan. What is your side of the story pagdating dito sa hiwalayan na ito? Then ito yung mga narinig namin, LJ, para klaro lamang tayo, that it was a mutual decision between the two of you, that there was no third party, and that you outgrew each other. Yun ang alam namin. Your side of the story. Tito Boy, it was
It was so difficult. It was so painful. Siguro, Tito Boy, kung hindi malakas yung pananampalataya ko sa Panginoon, hindi ko alam kung saan ako pupulutin. Kung hindi matibay yung pagmamahal ko sa mga anak ko para maging motivation siya sa akin to stand up and wake up every day, hindi ko po alam saan ako pupulutin. Sa totoo lang, kung ano man yung third party na sinasabi nila, it's actually the least of my concern. Kasi, kaya po nga ako nag-decide na to speak up is because pag anak niyo na po yung nagagawa ng mali, I think kailangan mong sabihin na hanggang dito lang. Hindi mo, kailangan po namin, somehow kailangan ko pong ilayo yung mga bata kasi kailangan po na maprotektahan ko sila, na kailangan magkaroon kami ng healthy at safe environment para po sa mga bata yon, not just for me. Ako po, kaya ko po yan Tito Boy. Kaya ko po na kung ano-ano yung marinig ko dyan, ganyan. Pero pag yung mga bata na parang kailangan ko pong ilayo kasi Okay. I get that, LJ, pero klaro lamang, kung ang anak mo na ang nagawa ng mali, kailangan ilayo ko ang mga anak ko. Hindi klaro sa amin yan. What does it exactly mean? Tito Boy, I'm here just to put an end to any other speculation. I'm sorry, LJ, you don't have to go into details if you're not comfortable. Itinatanong ko lamang yung hindi namin maintindihan. But just tell me, Tito Boy, I cannot go into details because I will understand. But pag sinasabi mong kailangan ilayo ko ang mga bata, kung ako lang kaya ko, pero pag anak mo na ang nagawa ng mali, and if you're not comfortable explaining that, I'm really fine. Go ahead. You wanted to say something. Yun nga po, kahit nandito na po ako, I will never go into details, particular details, because ayoko pong may masabing hindi maganda. Ang gusto ko lang wag magamit ang mga anak ko. Ang gusto ko lang pong maintindihan ng publiko bakit ako umalis at wag nang gumawa ng iba-ibang kwento na mutual or na ito lahat okay lang po yung mga nangyayari. Hindi po Okay, LJ, let me go there. You mentioned it. So, ang separation ni Paulo, was it mutual? Nag-usap ba kayo? Tito Boy, it's been so hard the past several months, but sinubukan ko pong wag maramdaman ng mga anak ko, wag maramdaman ng public. I never talked. Kasi gusto ko po kung ano man yung pagdaanan namin bilang pamilya or pagdaanan ko sa private life ko. Gusto ko po sana yung Panginoon lang yung kausap ko o kung sino man yung involved, yun lang. And never make it public. Sana. Pero it's been really difficult, Tito Boy, the past several months. And yung the past month, ano ba ngayon, August, the past 2 months have been parang revelation after revelation. And sa gabi po, Tito Boy, na nagpapatulog lang sa akin as praise and worship songs. Minsan po binabangungot na ako kasi hindi ko po alam kung paano nangyari yung mga bagay na nangyari. Na parang hindi ko na po mahiwalay yung reality sa nalaman ko ng mga bagong
information, revelation sa akin ng mga tao sa paligid ko. Yung mga na-uncover ko, Tito Boy. Yun, tas buti na lang po yung mga anak ko, napaka-sweet na mga bata at siguro nararamdaman din po nila. So, lagi lang sinasabi, I love you, mommy, ganyan. Okay. Okay. Past 2 months were very difficult, LJ. And 2 words, revelations, mga dumating sa iyo tungkol sa mga taong close sa iyo, na-uncover, ano to? Revelations about Paulo, na-uncover some stories about Paulo, and that you haven't answered my question. Was it mutual? Was it yes or no to your mind? No, Tito Boy, hindi siya mutual. Kasi naniniwala po ako na kapag mutual lang isang desisyon, ito pareho kayong sumasang-ayon na hindi na nag-work yung relationship. Okay, and that was not Pero, the case. Hindi po, Tito Boy eh. Ramdam ko naman po na ibang-iba na, Tito Boy. So LJ, to put it very bluntly, if it was not mutual according to how you saw things, sino ang humiwalay? Ikaw o siya? Not that it matters. Para lamang klaro, dahil tama ka, I would agree with you na pag mutual ang decision, both of you agree na hindi na nag-work ang relasyon, hindi na tayo masaya. Minsan, may mga nagsasabing nagkakasakitan na tayo. We're not getting, you're not proud of who you are anymore. Kaya mutually, magdesisyon tayo maghiwalay. In this case, what you're saying is it was not mutual, so somebody had to go. Sino yung humiwalay? Tito Boy, kasi matagal ko nang nararamdaman na parang nakahiwalay na siya sa amin. Ramdam na ramdam ko po yun. Pero honestly po, ako po yung nagsabi na parang nasa ibang mundo na po siya. At parang pakiramdam ko iniintay niya lang na manggaling sa akin. Paliwanag lang ng konti, paano mo naramdaman na parang nasa ibang mundo na siya? Just to give us an idea. Madalas po siyang wala sa bahay. Even if he was not working? Opo. May excuse po siya pero... But was that strange? Hindi niya ginagawa dati? I mean, you've been together for 6 years. Opo. Okay. He's a very homebody po. Alright. Kung pwedeng hindi umalis ng bahay, hindi naman siya alis ng bahay. So, kailan nangyari ito na hindi na siya, ibig sabihin, madalas na siyang wala sa bahay? 2 months, 3 months, 4 months, 6 months before the separation? Medyo nag-start po yan late last year. So, did you confront him? Na rin po talaga. LJ, kinausap mo siya? Sinabi mo, ba't nagbabago ka? Because yes po, Tito Boy. Okay. A lot of times, parang sabi ko, parang, are we okay? Parang, parang iba ka, ganyan. Hindi ko na nafe-feel yung dating ikaw, ganyan, or yung treatment mo sa amin, ganyan. Okay. So, nagtatanong po ako regularly. What would he say? Akala mo lang yung ganun pa rin naman, parang ganyan. Okay. Mga ganun lang, i-dismiss lang po yung conversation. Babalikan ko lamang yung revelation after revelation, mga bagay na na-uncover. Sabihin mo lang yung kaya mong sabihin. I will not needle. I will not go into details. But the public needs to understand that. Otherwise, we're hanging. Meron pong mga taong out of concern would message me about events or sightings, ganyan. Pero I would ask. Siyempre po, laging walang confirmation. So would you try to confirm with him tungkol sa mga sightings, halimbawa? And what answer would you get? Na pandemic, na paano siya makikilala, na naka-mask, naka-shield. Ganun po. May mga ganun po siyang reason. At saka, sasabihin niya po sa akin na, alam mo naman kung nasaan ako, parang masyado na pong madami, Tito Boy, yung And
it came to a point na friend of a friend na po. Tsaka hindi po ito basta lang friend, as in close friend. Tsaka I think Tito Boy, pag babae ka, parang alam mo ata talaga. Or kahit sino pong nagmamahal na tao. Hindi lang babae, kahit anong gender pa po. Kapag nagmamahal ka, alam mo. At pag kilala mo yung tao, alam mo. LJ, you are in so much pain. Mapangahas ito. And then you talk about love. Do you still love Paulo? Tito Boy, hindi ko po masagot yung tanong nyo. Kasi all throughout this time that this is happening, grabe po talaga yung kapit ko sa Diyos na tulungan ako. Kasi hindi lang naman po yung sa akin yung pinagdadaanan. Meron din po sa mga anak ko. Sa anak ko. At it's been so difficult, Tito Boy. Tinry kong i-balance. Tinry ko na saluhin lahat. Pero umabot ako sa punto na ang dasal ko na lang, Tito Boy, is, Lord, kayo na pong bahala. Hindi ko na po kaya. Sabihin niyo po sa akin kung anong dapat kong gawin at yun po yung gagawin ko. Sobrang after itong mga past months, Tito Boy, alam mo, nagpapasalamat po ako sa Diyos na meron akong pinaramdam niya sa akin yung kumbaga peace in my heart na siya lang po makakapagbigay. Na alam kong sinisave niya kami ng mga bata. Yun po yung exact term na talagang tumatak sa akin na He was redeeming us, He was saving us because He has better plans for us na mga bata. At ayaw ng Diyos, dahil si Jesus po sobrang mahal niya yung mga bata. Ayaw niya na pag yung mga bata na yung naapektuhan, ayaw niya po yun. At yun po, hindi ko na po maisip yung love, Tito Boy, kasi 6 years po kami, Tito Boy. Hindi po madaling kalimutan ang isang relasyon at isang pagmamahal sa tao na 6 years mong nakasama. At hindi naman po ito parang companionship lang o paano po ba ito ilalagay into words, pero hindi po ito, yung naging relasyon naman po namin malalim, Tito Boy. Hindi siya, wala naman po ako sa isang relasyon para maglaro o ano, pero ngayon po, Tito Boy, ang nararamdaman ko lang ay kailangan ko na tutukan yung mga bata. Lahat po ng ibang bagay, sarili ko, hindi ko po iniisip ngayon. Lahat po talaga yung mga bata lang yung iniisip ko. Are you angry? Kasi, yes, Tito Boy, pero yung anger ko, sinurrender ko na lang din sa Diyos. Tito Boy, sobrang para sa nanay. Hindi siya madali, Tito Boy. Napakahirap. Kasi Tito Boy, pag nagmahal tayo, nagtitiwala tayo, di ba? Yung buong pagtitiwala, Tito Boy, binigay ko. Hindi ko lang po lubos akalain na masasaktan ako at ang mga bata ng gano'n. I mean, gusto ko na lang po talagang parang tanggalin sila sa sitwasyon kung kaya kong baguhin lahat or kung kaya. Basta gusto ko pong mawala muna sila dun sa sitwasyon na yun. Tapos, Tito Boy, sa totoo lang, wala akong
concrete plan. I really just felt like I needed to live with the kids. Wala po masyado nakakaalam na aalis ako. Pamilya ko lang. Pero, hindi ko po alam kung... Kasi hanggang ngayon po, Tito Boy, may mga bagay na hindi ko makonect-connect. Yung, kumbaga, alin yung reality, kung alin yung facts, alin yung pinapaniwala sa akin. It's traumatizing, Tito Boy. I hate to say the word, pero litong-lito po ako, Tito Boy. Litong-lito talaga ako. Kaya gusto ko rin pong makaalis. Gusto ko lang po ang makasama ko ay pamilya ko. Ayoko pong na-appreciate ko po yung mga taong papadala ng mensahe sa akin. Nagdadasal para sa amin ng mga anak ko, pero hindi po lahat sasagot ko kasi nahihirapan pa rin po ako, Tito Boy. Honestly, nahihirapan pa rin po ako isipin kung alin yung totoo, alin yung hindi totoo, paano nangyari yung mga bagay na nangyari, paano ko po protektahan yung mga anak ko. Yun po yung tumatakbo sa isip ko. I hear you. May mga ilang katanungan lang ako galing dun sa yung mga kasagutan. Babalikan ko lang yung mga bata kasi baka doon sa mga nakikinig sa ating pag-uusap, pag ang anak mo na ang ang nagawan or ang may mali, you just really want to protect the children. But let me clear out certain things. Sinasaktan ba ni Paulo ang mga bata? Physically? Physically po, hindi. Okay. All right. So I don't want to go into details, pero gusto ko lamang iklaro that involve ang mga bata pero has nothing to do with Paulo's love for the kids or hindi tinatrato ng mabuti ni Paulo physically ang mga kids, you know. Ayoko lang malito ang nakikinig sa atin. Opo, physically hindi naman po. Ayoko rin naman pong isipan nila ng ganon si Pao. Correct. But physically not. Because remember, LJ, what you're saying is you wanted to get the children out of where, you know, this whole pain is happening. It's all about the kids. It's all about the kids. Diba? So, maaari ang tanong ng mga taong nakikinig, ano kaya yung nangyari sa mga bata? Kaya sabi ko, hindi ko naman ipagpipilitan because I totally respect your position. I will not go into details, Tito Boy, but it has something to do with the kids. But definitely, it has nothing to do with, you know, like Paulo hurting the kids. It's not about it. Okay. Para klaro lamang tayo. Tapos may nais ka idagdag, LJ? Kung ano man pong nangyari. Kung anong dahilan na may kinalaman ang mga bata. Oo. Opo. Hindi po yun madali. At hanggang ngayon po, pinagdadasal ko at iniisip ko kung paano ko po kumbaga, maibabangon ulit at ma-rebuild ulit yung anak ko. Ang sinasabi mo is something that is between you and Paulo and the kids. And I will not go into that again in details. May sinabi ka kanina that at this point in your life, litong-lito ka, hindi mo na alam kung ano ang totoo, kung ano ang hindi totoo. Do you want to find out? I mean, perhaps by talking with Paulo para malaman mo kung ano ang totoo at hindi totoo? Tito Boy, ayoko po siyang makausap. Bakit? So, totoo po, kinot ko po yung line talaga. Hindi ko na po siya kinausap. Kasi... But LJ, how will you know the truth? How will you know kung ang isang bagay ay totoo at hindi? Don't you want to hear his voice explaining or letting you know what is true and what is not? Tito Boy, parang natatakot po akong kausapin siya. Dahil? Kasi parang pakiramdam ko totoo yung sinasabi niya sa akin, pero Tito Boy, marami kasi akong nalaman na hindi totoo. Na natatakot ako na I'm sorry if I'm gonna use this word, pero parang
manipulate ulit kung ano yung alam ko ngayon na facts. Yung mga revelation sa akin at information na dumating po sa akin the past months to 3 months. Hindi po yun madaling i-digest, Tito Boy. Hindi talaga. LJ, pero yung mga Pero, dumating na information at mga revelations na dumating nung 2-3 months, you are certain na mga totoo yun. yes, Tito Boy. At yun, labag yun sa mga sinabi ni Paulo sa'yo. Yes, Tito Boy. Meron, alam ko po in my heart eh. Yung mga ibang bagay, meron po akong proof. Pero nung kinakausap ko siya, syempre Tito Boy, alam mo naman kung kailan nagsasabi ng totoo sa'yo isang tao at hindi. Tapos umabot lang din po talaga sa point, Tito Boy, na parang sino yung kilala ko? Hindi ko po alam kung maiintindihan ng tao or maintindihan niyo po, pero sino kilala ko? Sino itong taong to na nakikita ko ngayon? At ang hirap, Tito Boy, kasi naging close din siya sa pamilya ko. Hindi lang basta sa mga anak ko. Naging close din siya sa pamilya ko at nakikita ko rin na nasasaktan sila para sa akin at para sa kanila din, Tito Boy. Kahit pa paano, parang pakiramdam ko, I owe it also to them na to set things clear kasi tinanggap po nila ng buong buo si Pao. At sila rin po, hindi sila agree sa mga nangyari sa mga bata, ganyan. So, talagang hindi ko na rin po siya kinausap. LJ, what if you're wrong? Is there a possibility that you can be wrong? Doon sa mga iniisip mo, doon sa mga information na dumating sa'yo, doon sa mga discoveries. What if you're wrong? Or can you be wrong? Boy, I can't be wrong, Tito Boy. Sigurado po ako na totoo. Dami ko na pong nakausap na nagpakita sa akin ng katotohanan kung paano siya kapag nakatalikod ako or yun po, Tito Boy eh. Okay. Kaya ang hirap po sa akin kasi ito yung nakita ko. At merong ibang katauhan na or iba yung mga sinasabi pag nakatalikod na ako. LJ, balikan ko lamang. So, it was not mutual. May tanong lang ako. Did you try to save the relationship? Kasi partners naman kayo. It doesn't have to take the man or the woman, but one party has to try. Sinubukan mo? Did you try? Sumubok kang kapitan yung relasyon? Yes, Tito Boy. Sa totoo lang, the past several months, yun po yung ginagawa ko. Sumabot na nga po sa point na nag-break na po kami. Pero after few days, na-realize ko na parang hindi pwedeng ganito. May mga bata. Nagbaba po ako ng pride kahit alam kong ako po yung nasasaktan. Titiisin ko po yun para sa mga bata. Kasi inisip ko baka kailangan nila ng complete family. Tinanong ko siya kung if he wants to take us back. Pero hindi na daw. LJ, ulitin ko lang. Naghiwalay kayo and then you went to him and you said,
can you take us back, kami ng mga bata? And you're telling me now that he said, ayoko na. Opo. Was that your last conversation? Or one of the last conversations you had? Yes. Yes, Tito Boy. Okay. So, hindi mutual ang paghihiwalay. Pangalawa, alam ko, sabi mo kanina na it's not even about a third party na pinag-uusapan nila or there is no third party. You may or you may not answer this question. But was there a third party para sa'yo? Yes or no? You don't have to answer that, LJ. Pero doon sa point, LJ, na you outgrew each other. Kung gusto mo sagutin, kung gusto mo sagutin yung third party, you can come back to that later. But yung outgrowing each other, is that anywhere close to your experience? Tito Boy, grabe po yung kapit ko the past several months. Minsan tinatanong ko po sa sarili ko kung ito pa ba yung tama para sa mga bata, para sa anak ko. Pero, sabi ko, humihingi lang po ako ng wisdom sa Panginoon na malaman ko kung tama pa ba yung ginagawa ko na I was holding everything together, Tito Boy. Umabot, Tito Boy, na nakakalbo yung kilay ko. Ganun. Kasi yung mga kapatid ko hindi alam at bigla na lang ako nag-breakdown ng isang beses dahil sobrang sakit na, sobrang hirap na po. Pero kumapit po ako, Tito Boy, para sa mga anak ko. Kasi kung wala naman po mga batang involved, okay lang naman po, Tito Boy. Hindi ko po ipipilit yung sarili ko. Ang sa akin lang din po kung ayaw mo na, basta sana okay yung mga bata. Okay. When was the last conversation you had with him? Do you remember? A few days after po nung napag-usapan natin kanina. I was trying to talk to him. Mga kailan again. more or less? August? July? August na po. August. Oh, because I know that Pao took down all your photos. He doesn't follow anybody, not just yours, but you know, he stopped to follow anybody's IG account niya. Did you know about it? And when you learned about it, what was your reaction? Ito boy, sobrang nagulat po ako doon and I felt disrespected, not just for myself but also for my kids because nasabi ko naman po sa kanya na aalis kami. Sinabi ko po sa kanya na hindi ko kayang mag-rebuild ng pamilya ko. Pag sinabi ko pong pamilya ko, ako na lang po yun at ang mga bata. Hindi ko po kayang mag-rebuild ng pamilya ko nang nasa Pilipinas kami. After everything. After ng lahat ng dahilan kung bakit talagang kailangan kong tanggalin yung mga sarili namin sa sitwasyon. Na saktan ako, Tito Boy, na yun lang ang hinihingi ko, na makaalis kami ng mga bata peacefully. Na kung gusto man niyang sabihin in public, okay lang, pero sana po, yung wala na po kami dito, para rin po, kasi malaki na po si Aki. He's 11, he goes to school, he talks to his friends, nag-internet po yan, nagtatanong po yan sa akin. Did Aki eventually learn that
your photos have been taken out from the account? Well, wala po kasing social media si Aki. Okay. All right. Pero may one time lang po na nagtanong siya sa akin kung ano daw ba talaga yung dahilan. So, ang meaning po niya ng ano ba talaga yung dahilan, parang feeling niya meron pang ibang issue. So, napakasakit po nung tanong sa akin nung anak kong yun. Paano mo sinagot? I needed time, Tito Boy. Hindi ko po masagot on the spot. Sabi ko na lang sa anak ko na wait lang, sasagutin kita. Tapos nag-gather ako ng sarili ko kung ano yung sasabihin ko sa kanya. Para, Tito Boy, gusto ko kasi sa akin manggaling yung truth. Ayoko na. Siyempre sa panahon ngayon with social media, marami siyang pwedeng mabasa. Marami siyang pwedeng marinig. Maraming tao ang pwedeng gumagawa ng kwento, pero gusto ko po sa akin galing yung katotohanan. At sabi ko sa kanya, na I will never lie to you at ako papaniwalaan mo. Kung meron kang tanong, sasagutin ko. So, kinuwento ko po sa kanya yung mga dahilan kung bakit nangyari itong lahat. At isa sa mga sinabi ko sa kanya na I'm sorry for everything. I wanted a complete family for you and Summer. Tapos Tito Boy, kinat niya ako doon. Ang sabi niya sa akin, you complete us, Mom. Hindi ko po alam kung grabe yung pirot po sa puso ko. Na-touch po ako sa bata. Sobra. Pero napaka sweet na bata po ni Aki talaga. At yun po yung pinoprotektahan ko, Tito Boy. LJ, did you and Paolo talk about marriage? Before po, opo. Okay. Alam din niya ng anak mo, lalo na si Aki. Because you talk about, a complete family, yung konsepto ng kumpletong pamilya. So, was Aki aware that you guys were seriously talking about marriage? Tito Boy, trinato po siya ng anak ko na parang totoong tatay niya. Trinato ba si Aki na parang totoong anak ni Paolo? They were very close. Okay. Have you unfollowed Paolo on your account? Not yet, Tito Boy. But you plan to unfollow him? Because I didn't want to do anything drastic. Okay. Bago nga po kami makaalis. You didn't want to do anything drastic, LJ? Or, sorry, I have to ask this question, were you hoping that somehow you guys would be okay? Hindi po, Tito Boy. Wala. As much as I really want a complete family, yung mga nangyari po, Tito Boy, hindi ko po kakayanin na maging malapit siya sa mga anak ko. Ganun po kasakit yung nangyari. Ganun po kahirap. Hindi ko lang po masabi on air, in public, kung ano yung mga yun. Pero hindi po kakayanin ng pusong nanay ko yung ibalik siya sa buhay ng mga bata. Pero LJ, some people would say, si LJ, base dito sa kanyang mga binibitawang salita, siguro, people will speculate. People will guess. Siguro mahal na mahal pa ni LJ si Paolo, pero ayaw na sa kanya ni Paolo. What do you say to people who would say that? Siguro nga po, Tito Boy, hindi naman po biro ang 6 na taon at meron po kayong anak. Meron po kayong mga anak.
Ang plano naman po talaga maging isang buong pamilya. At isa nga po sa mga sinabi ko kay Aki ay, Aki, people change. And totoo yun, it's a fact. And ang pwede lang na makapagpabago sa'yo for the better is if you have God in your heart, if you have Jesus in your heart. Baka po maging masyadong malabo para sa audience or sa mga tao, mga manonood. Pero, kasi gusto ko po na yung mga anak ko, lumaki sila na magandang asal yung nakikita nila, magandang ehemplo, at kaya rin po gusto ko meron silang takot sa Diyos, Tito Boy. Kasi sinasabi ko sa kanya na kahit ano mangyari, kahit anong problema o challenges ang ibato sa'yo, kapag alam mo yung salita ng Diyos, dediretso ka. Tito Boy, hindi ako yung pinaka-religious na tao. Pero at this time, sa gitna ng lahat ng pangyayaring to, Tito Boy, dun lang ako kumapit talaga eh. Pag may nagtatanong sa akin kung are you okay, ganyan. Lagi kong sagot na I am in God's loving hands, Tito Boy. Kasi para akong lumulutang. Minsan. Kumbaga para ako naka-autopilot. Kasi may mga anak ako, Tito Boy. Hindi ako pwede tumigil. Hindi ako pwedeng magbukbok. Hindi ko pwedeng sabihin sa sarili ko na, nasasaktan ka ngayon eh. So okay lang, huwag ka gumalaw. Alam mo yun, Tito Boy. Pero, hindi na kasi yung pain na nararamdaman ko, Tito Boy. Yung pain ko, parang naisang tabi kasi mas nasasaktan ako para sa mga bata. I hear you. LJ, if Paulo Contes calls in the middle of his conversation, hypothetical, and says, balik na kayo, would you come home to the Philippines? No, Tito Boy. Hindi po madaling kalimutan. Alam kong kailangan ko po magpatawad. Pero hindi po madaling kalimutan. At hindi siya dapat kalimutan, Tito Boy. I'm sorry, pero hindi siya dapat kalimutan. Alam mo, LJ, in one of your statements, I think you were doing your show, yung Mars. In one of those episodes, tinanong ka, major role or Paulo? Tama ba ko? Pinili mo? Yes, Tito Boy. Si Paulo. And that happened just a couple of weeks ago. Tito Boy, nung mga time na yon, hindi na rin talaga okay. Pero totoo po yung sagot ko. Kung yung Paulo na dating, yung kilala kong Paulo, isang option yun, Tito Boy. It could be an option to migrate na lang dito or sa ibang bansa. And I will sacrifice my career. I will sacrifice whatever I have if it would give me, hindi siya lang Tito Boy, pero yung buo yung pamilya namin. Tito Boy, hindi, pwede naman po akong magtrabaho, pwede akong mag-lock in taping, pwede akong, magpaka-busy. Pero lagi po sa isip ko, kailangan ko, during this pandemic, nandun ako para sa mga bata sa bahay. Kasi gusto ko maramdaman nila yung pamilya. Tito Boy, mahirap kasi kapag magulang ka tapos or dalawa kayong magulang na lagi kayong wala sa bahay. Nararamdaman ko in my heart na kailangan ako ng mga bata sa bahay.
especially the past several months. Oh. Isasakripisyo ko po There whatever was, I have. yeah, there was also an interview, LJ, where you were quoted to have said that he shielded you from danger during, the word was shield, no? During the pandemic, instead of allowing you to the grocery, siya ang lalabas. When was that? I mean, was that anywhere close to what's happening now? Or ano ang nangyayari noon when you made that statement? Early on po yun ng pandemic na parang talagang hindi naman niya pinapalabas, ganyan. Tito Boy, sa totoo lang yung past several months na sinasabi ko, naging malabo talaga. Kasi hindi ko na rin siya nararamdaman sa bahay. Kumbaga sa totoo lang nga, sabi nung kapatid ko, parang prepare ka rin ni God, no? Na ma-feel mo na, Tito Boy, I felt so alone na past several months, wala po akong sinabihan kasi ng pinagdadaanan namin, kahit kapatid ko. Yun nga po, yung sabi ko kayo na dumating na lang sa punto na bigla na lang po akong umiyak. Na hindi ko naman po sinasadya. Yung nanay ko, nasasabi ko sa kanya yung iba. So, lagi ko po siyang kausap, ganyan. Pero, yung past several months po, ibang-iba kasi talaga, Tito Boy, eh. Okay. Hindi ko alam kung sobrang confused ko po kung nagulat ba ako na ganito or minsan kasi pag i-recall ko naman parang yun na pala yun. Parang ganyan, Tito Boy. Okay. All right. LJ, 6 years itong inyong relasyon. What was the tipping point? Para po sa breakup. Para lang maintindihan ng tao. What made you say, I'm gonna go? Enough is enough. Tito Boy, sa mga bata talaga. Okay. Tito Boy, hindi naman tao lang tayong lahat. Throughout our relationship, siyempre meron kami mga pinag-awayan din, meron kami mga pinagtalunan. Hindi ko sinasabing ako perfect, hindi rin siya perfect, pero Tito Boy, tuwing madadapa siya, nandun ako, Tito Boy. Okay lang, Tito Boy, na ako yung masaktan mo. Anong ibig sabihin ng madapa? LJ, can you give us an idea? Kung pwede. Every time na madadapa si Paolo, nandun ka. Anong ibig sabihin nun? Kapag meron siyang mga maling desisyon, kapag meron siyang mga pagkakamali, Tito Boy, mahirap pero natanggapin ko. I always say na hindi naman talaga madaling maging mabuting tao. So, alam ko lang na parang, sige, let's just work to be better people. So, I will be here for you. Kahit na nagkamali ka, I will help you na maging better person, ganyan. Masakit, pero bibigyan mo pa rin ng tiwala, Tito Boy. Okay. Tiwala ka pa rin. May nasabi ka kanina na ang hirap ng lahat ng pinagdaanan ko, Tito Boy. I'm watching this conversation. Give us an idea kung ano yung mga pinagdaanan, ilan sa mga pinagdaanan that made you cry and that made you give up. Tito Boy, the past several months, para akong pinupunit. I have Aki.
I have summer at hindi ko alam kung holding on to the relationship is the better choice, is the right choice. Sobrang sakit po sa akin ngayon. Kasi hindi lang po ako yung nahirapan, Tito Boy. At ang sakit po na sakit lang po isipin that you allowed things to happen. Kasi hindi mo alam saan ka lulugar, Tito Boy. Mahirap po kasing ipaliwanag kung hindi ako mag-go into details, pero ayoko pong gawin yun. Ayaw mong gawin yun dahil masasaktan si Paolo? Masasaktan ang mga bata? Is that the reason why you don't want to go into details? I'm still protecting the kids, Tito Boy, Okay. but I just really want to set things straight Na? na tama na po yung iba-ibang kwento na So, ibig sabihin na hindi mutual ang paghihiwalay, opo, okay, na hindi kayo nag-outgrow. Pero kanina you started to talk about evolving nung nagpapaliwanag ka kay Aki. Tanong, LJ, sino ba si Paulo na nakilala mo? At sino si Paulo na hindi mo nakilala? Tito Boy, alam naman po ng public na hindi naman po talaga siya yung goody-goody image, di ba? Meron, syempre nung naliligaw po siya, sinabi ko po sa kanya kung ano yung mga ayoko. So, pinakita naman po niya sa akin na nagbago siya at sino naman po ako para hindi magbigay ng chance. Ang point ko po nung time na yon is, sino pang magbibigay sa kanya ng chance at maniniwala sa kanya. At nung time naman na po yun, talagang maganda po yung pinakita niya sa akin, sa pamilya ko, sa anak ko. But, ang nakilala kong Paolo yung maalaga, yung kahit na tigasin po siya, deep inside, meron po siyang generous po siya at kapag mahal niya isang tao, mahal niya. Yun po yung nakita ko. Minsan lang hindi siya marunong mag-express. Pero, Tito Boy nawala, yun eh. Tito Boy, parang pag yung hindi ko kilalang Paolo, pagkausap ko siya the past months, parang lumulusot lang po. Sinabi ko rin po sa kanya yun, parang I feel so alone already. Hindi ko alam, hindi ko naintindihan kung ano nangyayari, pero yun na yung pakiramdam ko. LJ, tanong din ito ng marami pagkatapos mapanood ang ating pag-uusap. Why did you decide to talk while you're in New York? Priority po kasi talaga yung safety, yung healthy environment ng mga anak ko. Gusto ko muna na mailayo muna sila dyan para natanggal kami dun sa sitwasyon muna, Tito Boy, kahit papaano. At least man lang physically wala kami. Kahit papaano malilibang po yung mga bata. It's a different environment for them. Pero sasaktan po kasi ako na yun na nga lang po yung hinihiling ko. Pero
iba-iba pa rin po yung lumalabas. LJ, say everything you want to say para mas maintindihan ang nakikinig sa atin. I'll give you the floor. Ano ang nais mong sabihin sa mga taong nais makinig sa'yo? In conclusion. Na, una sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng tao na nagparamdam ng suporta nila sa akin, sa mga anak ko, sa mga tao na nagpadala ng pagmamahal nila, yung mga taong anonymously nagpapadala sa akin ng mga mensahe. Appreciate ko po yun. Hindi man po ako nakasagot kasi medyo mahirap po talaga yun ng mga nangyayari. Pero gusto ko rin pong hilingin sa inyong lahat na pagdasal nyo kami ng mga bata at tulungan nyo po kami na makapagsimula ulit ng tahimik. Kasi meron po akong 2 batang kailangang lalakihin na may takot sa Diyos ng maayos. At alam ko na matutulungan niyo po ako gawin yun kung tapusin na po natin ang issue na ito. Sana pagdasal niyo na lang po kami. Yun lang, Tito Boy. Yun lang talaga yung gusto kong mangyari, na matapos na to at makapag-umpisa ako ng bagong buhay kasama ng mga bata. May nais kang sabihin kay Paolo Contis? Wala, Tito Boy. Tapusin natin ito dito. Mapangahas, diretsang katanungan para mas klaro para sa amin ang pag-uusap na ito. But, pwede mo akong sagutin, pwede mo akong hindi sagutin. 2 katanungan lamang dahil at this point, LJ, since you didn't go into specifics, maraming speculations ang lalabas. So inuulit ko yung isang tanong. But again, it's all up to you if you want to answer the questions or not. Number 1, meron ba talagang third party? I think po marami pong makakasagot yan kahit po hindi ako sumagot, Tito Boy. Okay. Just tell me if you don't want to answer the question. I get it. Huli na katanungan, LJ. May kinalaman ba ito sa pera? I Tito Boy, understand. basta ang priority ko po. Ang priority mo ay? You were saying, LJ, I'm sorry. Priority ko po yung welfare ng mga bata. Dasal mo sa Diyos ngayon. Na nagpapasalamat po ako sa Diyos na talagang it was God-given strength, Tito Boy. It's difficult enough to see somebody you trust, you love, and you gave your whole life to change. Pero mas mahirap na makitang nasasaktan yung mga anak mo. Mahirap, Tito Boy, yung maging simula namin ng mga bata, pero pinagdadasal ko na bigyan niya ako ng lakas, ng wisdom,
para gawin lahat na i-guide niya ako, Tito Boy. Kasi kahit po ako, sarili ko po, hindi ko po alam kung paano. Paano magsisimula. Pero andito po ako, Tito Boy. Kasi gaya na sabi ko kanina, I will walk blindly para sa mga anak ko, Tito Boy. Kahit wala akong lakas, gagapang ko po yung mga anak ko. Para maging okay sila. Kaya naman po kami nandito dahil yun po yung priority talaga. Am I right to say, LJ, that at this point, hindi mo alam kung ito ang end ng iyong karera? Hindi mo alam kung mananatili ka sa New York? Everything is hazy at this point. Yes, Tito Boy. LJ, maraming salamat. Thank you, Tito Boy. God bless you. God bless Salamat po, Tito kids. Boy. Summer and Aki. God bless you all. And thank you for the trust. Salamat sa tiwala. Salamat din, Tito Boy. Maraming salamat. Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below. And you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube. Let's keep talking.